factory, mga ganun. Gusto ko sana, kaso syempre, babae. Ma'am Jam, good morning. Nice to meet you po. Ako po pala si Irene. So, okay lang po sa inyo, ma'am, na masama kayo sa Feel Free TV. Nag-YouTube po kasi kami, nagka-camera kami, ganun. May mga video. Okay lang po? Okay lang po. Okay. So, sa usapan po natin ngayon, ma'am, okay lang po ba na andito si Chloe kasama natin? Okay lang po ma'am kasi gusto ko po kasi habang lumalaki siya, alam niya rin yung story para pagdating ng panahon, hindi niya na po tatanungin sa akin. Hindi na po siya mabibigla kung ano man ang nangyari. Bata pa siya, alam naman niya po yun. Nagtatanong sa akin. Ina-explain ko po ng paunti-unti po sa akin. Okay. Sige, salamat Ma'am Jam, no, sa consent. Hiningi lang din namin yung consent mo bago kami mag-shoot, ganto ganyan sa buhay nyo, ganun. Oo. Lalo na kay Chloe. Ako po si Giselle Ann Maris Lopez, 31 years old po. Ako po ay may anak na Cupino. Ariana Chloe L. Lopez, 9 years old, grade 4 student. Oh, ilang taon na siya? 9. Ano? Ang kanya niya. Nagmana sa tatay niya. Oo. Lang tangkad mo, B. 9 years old ka pa lang. Nag-aaral na siya. Opo. Nakilala ko po yung tatay na anak ko sa fields po. Sa dati ko pong trabaho. 2009 po nag-start. 2009. Siya yung, doon ko nakalala yung father niya. Siya yung, kumbaga pagpasok ko doon, siya yung una-unang naging guest ko po. Simula nun, every uwi niya, hindi na niya ako pinupuntahan doon. Kumbaga, pinokontak niya ako. Okay, pero nagkapasok pa rin ka nun. Trabaho ka pa rin nung time na yun. Okay, trabaho ako. Okay. Nung una, okay naman. Nung hindi pa niya ako nabubuntis, mabait naman, maalaga. Ayun. Kaso nung nabuntis niya na ako, parang nag-iba na lang bigla, hindi na siya kumontak sa akin, nagalit siya. Kasi gusto niya kasing ipalaglag yung anak ko, kaso hindi ko kaya kasi. Years kayo nung nagsama po kayo nun? Hindi po, yung aso pa siya, bakasyon lang siya. So, every year na pumuwi siya, ako yung kasama niya. Kumbaga hindi na siya kumuha ng babae. Sa sa 1 year, ilang beses makapunta ng Pinas? Isang beses. Isang beses. Tapos, Bali 3 years yun na sunod-sunod na nagano. so nag-i-stay siya ng matagal? Mga 10 days ganyan. Okay. Pero hindi dito, kumbaga pupunta kami ng Puerto Galera. So, kung saan-saan kayo nun. sabi niya, boyfriend ko daw siya, bakit daw doon pa daw ako Sa trabaho. Pero hindi niya ako sinusuportahan. Yung kita, pag nagkita lang, hindi Yan, pag nakikita kami, yan, binibigyan niya ako 30,000. Yan. Pero alam nung Koreano na nabuntis ka sa kanya. Kaso nung time na nalaman niyang buntis ako, sabi niya sa akin na, huwag mong hintayin na makilala yung totoong ako. Mabait naman siya, kaso sabi niya, masaya ako na tayo lang. Ayoko nang Nabuntis pa. na may kasi nga may pamilya siya sa Ibang bansa, sa Korea. Okay. So sila pa nung wife niya, tapos may mga anak din siya doon. Opo. Tapos nung time na gusto niya. Palaglag. Oo, nagpadala siya nun. Kaso sabi ko, hindi ko nga kaya. Sabi ko, wala namang kasalanan. Kaya nga. Kung gusto niya sa ospital, sabi ko, gusto mo makulong ako? Sabi ko, kasi di ba bawal sa atin. Oo. Sa Korea siguro, Abortion. legal sa kanila yun. Dito bawal, sabi ko. Doon nagalit siya, di na siya kumunta. Pero nagkita pa kami. Nagkita pa kayo? Ganito na itsura ko. Nagulat siya. Wala ka ng work no? Nag-work ka pa? Nag-work ako bill, pero hindi na siya, Sa fields? kumbaga, utility na ako sa bar. Okay. Naglilinis po ng CR, buo. Okay. Nagulat po kasi ako na nandun siya. Tapos may katabi siyang babae sa akin. Pero tumutulo na yung luha ko. Hindi dahil sa namimiss ko siya. Siyempre sabi ko, nagpapakasaya siya samantalang ako. Diba, nagpapakandaya. Sabi ko sa manager namin, sabi ko, ate, sabi ko, yan yung tatay ng anak ko. Sabi niya, lapitan mo. Ayoko tayo kasi hindi niya alam na yung itsura ko nga.
ayoko te, sabi ko. Tapos sabi ko, naalala mo ba ako? Tapos nagdi-deny, sabi ko. Kinausap mo talaga Oo, siya noon? Pinaano ko talaga siya sa CR, sabi ko, Oo. papuntahin mo tayo sa CR. Ayoko sang bastusin siya dun sa, Oo, okay. ano. Tapos nasa CR kami. Sabi niya, Giselle, sabi niya. Oh, nakilala ka niya. Sabi niya, ako angry, sabi niya, because you didn't, sabi ko. Tapos yun, sabi ko, bakit ka naman magagalit? Sabi ko, hindi ka nga nagsuporta eh, hindi nga ako kita, sabi ko sa kanya. Tapos yun, sabi niya, nagbibilang siya ng pera. Sabi ko, wag mo akong binibilangan, sabi ko. Kasi totoo niya binibilang mo, kulang pa yan sa ilang taon na pinabayaan mo yung anak mo, sabi ko sa kanya. This is the money, sabi ko, yung gusto ko, makilala ka ng anak mo, sabi ko, magpakita ka sa kanya, sabi ko. No, sabi niya, ayoko makita, sabi ko, pinapakita ko nga lagi picture mo. Wag daw, sabi niya, ayaw daw siyang makilala nga nito. Kailan po kayo nabot? 2011 po. Kasi 2012 gusto po siya pinanganak. Kamusta naman po yung pinagdaanan niyo yung mabukis kayo mag-isa? Mahirap. Mahirap po kasi syempre, malayo din po ako sa pamilya ko kasi dito po ako nagtatrabaho. Syempre nung nabuntis ako, hindi po ako nakapagtrabaho nun. Kumbaga, nasa bahay lang ako. Kumbaga, nung time na yun, sabi niya magma-monthly daw siya. Oo. Yun yung sabi Oo, niya. tapos nung pagka-uwi niya, kinausap po ako ng kaibigan niyang Koreano na may girlfriend na Pilipina. Hindi ko kilala yung hindi ko sila kilala. Kaibigan niya. Okay. Pinapunta ako sana sa friendship. Sabi, okay daw, magbibigay daw yung tatay niya. Every month, 10K. Sabi ko, sige na nga. Sabi ko kasi para lang sa may bata. panggata siya, sabi ko. Tapos yun, 2 months ata mong nagpadala, nagbibigay yung tatay. Pero never siyang sa akin, Nag-message. nakipag-message sa akin. Yun lang Koreano na friend Oo. niya yung kakommunicate mo. Simula talaga nung nabuntis na ako. Hanggang ngayon, wala kaming conversation kasi parang ayaw niyang meron akong prueba na may contact kami dalawa. Okay. Sabi ko kasi sa kanya, kasi nahiya din ako, tapos naawa ko sa kanya kasi parang ako patuloy naawa. May pamilya siya, sabi ko, sige, sabi ko, bigyan mo na lang ako ng pera, sabi ko. Ipangaano ko na lang pag nito, ipanginegosyo ko na lang para masuportahan ko yung pag-aaral ng anak mo, sabi ko. Kasi ang hirap magkatrabaho ako, tapos sinong mag-aalaga sa kanya? Ayoko naman din mahiwalay sa akin. Tapos yun, nagbibigay siyang 10,000. Kaso, bago abot sa akin, ang dahil pang masasakit na salita yung sinasabi yung Koreano. Ganyan. Tapos nung pangalawa, ma'am, 5 na lang ang iniabot na cash sa akin. Tapos yung 5, grocery. Sabi ko, bakit po kayo po yung namili? Hindi kasi wala daw tiwala sa akin. Ganun. Sabi ko, bakit ma'am sa tingin mo ba yung pinamili niyo gusto ng anak ko ako? Alam niyo ba kung anong mga gusto ng bata? Tapos walang resibo. Yung 5,000 na lang natatanggap ko. Tapos, syempre, 1 sila nagbibigay. Siguro mga 31 pa lang, nag-aas na ako sa kanila na, bukas po ba, pupunta ako dyan, kukunin ko po. Tapos yung pinagalitan ako ng Koreano, anong ginagawa mo sa pera? Bakit? Ang bilis. Ang bilis maubos, sabi ko. Gusto ko naman, 1 month na, siyempre, umuupa ako, tapos gatas na ito, sabi ko. Upa lang kayo dito? Opo. Sabi ko, siyempre, yung gatas na to, diaper, sabi ko, bakit nga naman ganyan yung sabi niya sa akin? Ano kala niyo pinangawal na school ko sa akin? Lahat naman napupunta sa kanya, sabi ko. Tapos simula nun, nainis na ako sa kanila, para kaming kasi to, umiiyak to nandun siya sa sa harap ko din. Nung time na nagbigay na yung tatay niya, na siya ng 3 years old. Siyempre naiintindihan niya na, 3 years old na siya nandun siya sa tabi ko, umiiyak din siya. Ngayon po po ako, Lala Mo Bridal po. Tapos, yun nga po, sinwerte po kahapon, nag-apply ako. Meron po akong na-applyan na Korean restaurant po. Siguro po sa 20 po mag-start po ako dun. Bilang dishwasher. Dishwasher po. Hindi siya nagtatanong kung asan yung papa niya habang lumalaki siya. Nagtatanong, hindi ko nasa Korea. Pero syempre, di maiwasan pag may kwentuhan, naririnig niya kung anong dahilan, gano'n. Wala yung tatay.
Pero ina-explain ko naman sa kanya, gusto ko kasi hanggang maaga, alam niya kung anong nangyari dito. Kasi sa paglaki niya, wala siyang alam. Ano lang sabi niya pag pinapaliwanag mo? Umiiyak lang siya. Umiiyak. Sabi ko sa kanya, pag dumating ba yung time na hinanap ka ng tatay mo, sabi ko, ayoko nga, sabi niya. Dito lang ako sa'yo, sabi. Yung father niya, nakita niya naman na. Ano, sa picture. Picture Na, simula nung baby siya, sa higaan niya, nilalagay ko yung picture ng tatay niya. Okay. Kaya alam niya, kahit sino itong ibang Koreano, Ayun. hindi niya na yung papa ko, sabi. Kamusta ka naman ngayon? Okay lang po. Okay lang. Sinong kasama mo sa bahay? Sila mama po. Kilala mo ba si papa mo? Apo. May message ka ba kay papa mo? Sana po makita ko po siya. Tapos no, nag-stop ka na, di ka na bumalik ng bar, ng trabaho. Hindi na po. Ano na po, mas pinili ko yung Mag-ano trabaho, na. matinong trabaho. Kasi ayoko din kasi lumaki siya na. Siyempre sa school, tatanungin, ano trabaho ng mama mo? Oo. Ano na naman sabihin niya na, ganun. Ayaw mo nung ganun. At saka ayoko palakihan niya na. Kasi babae siya. Oo, nga din. Ayoko palakihan niya na. Ganun yung nakikita niya sa akin. Isang beses ka lang nagtrabaho dun sa ano? Sa bar? Opo. Isang beses ka. Okay. Okay lang sa inyo na ano, masali kayo sa Pinoy TV? Okay lang? Nagpasalamat- Nagbibideo kami, okay lang? Pasalamat nga ako kay Jess. Sabi ko kasi, sabi ko, lalo na sa ngayon kasi yung sa ano nga sa tuition niya nga. Sabi ko, kung ano man yung ibibigay sa akin na tulong ng Pinoy TV, sabi ko, yun na lang ang gagamitin ko para sa Ang pag-aaral. mga nanonood din kasi usually ako, may mga Koreano. Sa atin matatay. Kaya mo, mabuhay ka pa. Tapos ano, nagmamanti lang kami ng 10,000 sa bata, para sa bata. Tapos bigas. Tapos pag may mga event kami, may surprise visit, nagdadala kami ng surpresa, ganito ganyan. Tapos nagpo-pino-party na nga rin kami. Sa Christmas party, sali kayo. Sa 16. Actually. Oo, dun sa Pulo Amisik.